Tatlong tips, bakit ako masyadong naaapektuhan ng sinasabi ng ibang tao. Welcome to Coffee Talks with Dr. Subida, a Filipino channel. Ikaw ba ito? Hindi mo magawa yung iyong gustong gawin, yung makakabuti sa iyo, yung iyong dream sa buhay mo dahil merong nagsabi sa iyo na huwag mong gawin ito. Ikaw ba ay isang tao na kung saan ay mas importante sa iyo ang mas maraming mag-like sa iyo sa Facebook kaysa sa magkaroon ng maraming kaibigan sa tunay na buhay? Ikaw ba ay kaagad-agad nalulungkot dahil sa marami ang maaaring nagsasabi ng negatibo tungkol sa iyo, either in person o kaya ay sa social media, at hindi ka na makakain, hindi ka na makatulog? Nahihirapan ka ba na magsabi ng hindi, saying no to people? Minimeasure mo ba ang iyong kahalagahan bilang tao, your value as a person, based on what other people say? Kung isa ka sa mga ito, at maaaring iba pang mga manifestation na kagaya nito, merong sinasabi ang mga experts na tinatawag nilang people pleasing or approval addiction. If you have this, then chances are you are suffering from some kind of emotional or mental pain. Meron akong isang na-meet na senior high school student. Isa siya sa mga honor students, isa sa pinakamagaling na high school or eskwela o universidad dito sa Manila. Kalungkot-lungkot dahil sa ilang beses ay na-hospital siya dahil sa sinasabi ng kanyang mga kapatid, sa kanya sinasabi ng kanyang mga kaklase tungkol sa itsura niya. Gayon din sa social media, hindi na siya makakain, hindi na siya makatulog, hindi siya makapag-aral na, hindi na siya makapasok dahil sa palagi niyang iniisip yung maaaring sabihin sa kanya ng kanyang mga kaklase, ng kanyang mga kaibigan, ng kanyang mga teacher patungkol sa itsura niya. Kaya dumating sa punto sa kanyang pag-aaral na kailangan na niyang hindi na mag-aral, ayaw na niyang pumasok dahil dito. Na-hospital siya ng ilang beses sa emergency, hindi sa ICU, sa emergency, na kung saan ay tinitreat siya ng mga doktor dahil sa pinapawisan siya at palagi siya nagkakaroon ng panic, ng anxiety. Do you live for the approval of other people? Do you try to please people all the time? Kahit na ito ay hindi na makakatulong sa iyo, hindi na ito nakakabuti sa iyo. There are 3 things I'd like to tell you kung paano mo malalabanan, paano mo malalagpasan itong malaking problema sa ating sarili. Kung meron ka man ito, itong sariling mo na magdadala nito, kailangan mo malaman itong tatlong to. Unang-una ay pick yourself. Don't wait for others to pick you. Don't wait for others to approve of you. Don't wait for others to validate you or to encourage you. Pick yourself, validate yourself, approve yourself. Yung approval mo, yung iyong value bilang tao, it comes from within, not from other people. Of course, maganda, nakaka-contribute sa kaligayahan mo sa iyong buhay kung may mga magulang ka o may pamilya ka o may mga kaibigan ka o may mga tao sa paligid mo na nag-encourage sa iyo, nag-approve sa iyo, nag-validate sa iyo. But ultimately, hindi sila ang hahawak sa buhay mo,
Hindi sila ang nasa loob ng isip mo. Hindi sila ang nasa loob ng iyong kalooban. Ikaw ang nandoon. And ultimately, you're the one who will handle your life. And ultimately, you're the one who would be living your life. Kaya importante that you pick yourself. Don't wait for others to pick you. Don't plead. Don't grovel. Don't run after people's approval. Which brings us to number 2, screw what other people say. Screw what other people say. Hindi ibig sabihin ito na hindi ka makikinig sa mga mabuting advice o mabuting encouraging words or appreciation na maaaring makakontribute sa iyong joy or happiness sa iyong everyday life. Ang ibig sabihin lamang nito ay hindi ka magiging over-dependent doon sa sinasabi ng iba. Kailangan mo silang i-screw upang hindi umabot sa iyong ilaliman at magkaroon ng epekto ito sa mental health mo at sa iyong even physical health. Screw what other people say. At pangatlo, na tip patungkol dito sa tinatawag na approval addiction ng mga experts ay do what gives you life. Do what gives you life. Kung ang magbibigay sa iyo ng buhay ay gawin ng ilang mga bagay na mag-grow ka doon, ito ang desisyon na kung saan ay palagay mo ay magiging tama para sa iyo, yun ang gawin mo sa kabila ng anumang mga sinasabi ng ibang tao. What's included here would be just even your family members, kahit ang iyong mga magulang, kahit ang iyong mga kapatid, kahit ang iyong mga kaibigan, ang iyong boss, ang iyong mga classmates. Do what gives you life. You know, I'm doing this, itong pag-share sa inyo na kagaya nito. I'm also writing my blog and my book and some other pieces of articles. I'm here for the audience of one. I realized na sa lahat ng ginagawa ko sa aking buhay, I'm here for the audience of one. And that is my Savior, my Lord. I'm not concerned ultimately about other people's approval. I'm more concerned about the approval of one. Alam nyo, kapag meron tayong ganito na palagi nating iniisip o masyado tayong naapektuhan ng sinasabi ng iba, nagiging dependent tayo sa kanila outside of ourselves for our joy, for our meaning, for our happiness. And that's not how we live our lives. That's not how we grow sa ating sarili, sa ating buhay. Seeking the approval of others. Approval is a lover, like a lover, that will always break your heart. Kung tatanungin mo ang mga Kristiyano, they would say that they seek the approval of God more than men. And I think that's a very, very important psychological, not just a spiritual principle. Because that would give you peace, that would give you meaning, and more control sa buhay mo at saka sa sarili mo. I hope you remember those 3 tips. Ano yung tatlong tip na yan? Unang-una ay pick yourself. Pangalawa, screw what other people say. At pangatlo, do what gives you life.